lingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Praise God! Isa pong mapagpalang gabi sa bawat isa. Tayo po ay sa programa po ng Tinig ng Pag-asa. Kaya encourage ko po kayo na sa bawat isa po na makinig para maranasan natin ang pagpapalang espiritual sa gabing ito. Praise God! So tayo po ay manalangin. O God, hallelujah! Purihin ka aking Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, punong-puno ng pagmamahal at pag-ibig, hindi nagbabago kahapon, ngayon at magpakailanman. Kami, Ama, naririto sa iyong banal na trono, sa iyong banal na paanan. Humihingi kami ng tawad sa lahat ng aming pagkukulang, pagkakasala, O God. Patawarin mo kami, linisin at tugasan ng iyong banal na dugo. Linaamin namin na kung wala ka, wala kaming magagawa. Salamat po, Ama. Sa iyo namin tinitiwala ang lahat ng mga bagay na ito na amin pong gagawin at pagsalusaluhan ng iyong salita mo po, Panginoon, O God. Lord, salamat po, Ama, at hayaan mo magpakahayag ka sa aming kalagitnaan. Gabayan mo rin at ingatan, turuan mo at tulungan mo kami, Panginoong Hesus, O God, through your words, Lord. We thank you and we bless you, Father, in Jesus' name. Amen. Praise God. Dito po sa atin pong pag-aaralan ngayong gabi, tunay nga na ang Diyos po ay mabuti sa bawat isa po sa atin. Hindi niya hinahayaan na tayo po ay hindi po magamit ng Diyos sa gabing ito. Kaya sabi po dito sa Hebreo 12:26-27, when God spoke from Mount Sinai, His voice shook the earth, but now He makes another promise. Once again, I will not only shake the earth, but the heavens also. In verse 27, this means that all of creation will be shaken and removed, so that only unshakable things will remain. Verse 28, since we are receiving a kingdom that is unshakable, let us be thankful and please God by worshiping Him with holy fear and awe. Verse 29, for our God is a devouring fire. Hallelujah. So, purihin po ang ating Panginoon,
na tunay na napakaganda po ng kanyang pangako dito po sa atin pong pagbubulay-bulayan dito po sa Hebreo. Kaya sabi po dito sa Tagalog, dahil sa kanyang tinig ay nayanig noon ang lupa. Ngunit ipinangako niya ngayon, minsan pang yayanigin ko, hindi lamang ang lupa kundi pati ang langit. Ang salitang minsan pa ay maliwanag na nagpapakilalang aalisin ang mga bagay na nilikhang nayayanig upang manatili ang mga bagay na di nayayanig, upang manatili ang mga bagay na di nayayanig. Kaya tayo'y magpasalamat sa Diyos sapagkat tumanggap tayo ng isang karating hindi nayayanig. Amen. Sambahin natin ang Diyos sa paraang kalugod-lugod sa Kanya. May paggalang at pagkatakot sapagkat ang ating Diyos ay parang apoy na nakatututok. So, sa gabing ito po, na tunay na ang atin pong pag-aaralan yung about the shakening. So, kung titingnan po natin ngayon sa panahon na nakita po natin na napapanood sa TV, nababalitaan, na kung nasaan ay mayroong iba't ibang mga shakening ang nangyayari po sa atin pong bansa at sa buong mundo. So, kung titingnan po natin, ito po ay talagang nakasulat na sa Bible, na kung nasaan hindi na po ito, kumbaga po ay magaganap ito po sa darating na panahon. At ito po ay pinapakita na ngayon. Kung titingnan po natin dito po sa Haggai 2:6-7, sabi dito, through prophet Haggai speaks of a future shaking of heaven and earth, the sea and the dry land, and all nations culminating in the glory of the temple being filled. Amen. So, nandun yung future shaking of heaven and earth. So, mangyayari ang lahat ng ito. Kaya po, ang sabi po, tagubilin po ni Pablo sa 2 Timothy 3 verse 1, nasabi dito, you should know this, Timothy, that in the last days, there will be the very difficult times, Nasabi nga sa panahon, darating ang panahon na talagang in the last days ay mayroong mga difficult times na mangyayari po. Kaya tayo po na mga lingkod, ang mga anak ng Diyos na kumikilala, mga believers ng ating Panginoon, ito po isang warning, isa pong paalaala po sa atin na talaga po ang salita ito'y po'y mangyayari. So, ang sabi po dito sa Matthew 24 verse 7 and 8, nation will go to war, Ito po nakikita na po natin against nation, sa bansang Russia, sa bansang Ukraine, na lagi pong hanggang ngayon po ay patuloy pa po ang kanilang digmaan, So ito po ay nangyayari, nasa Biblia po talaga ito. Kaya sabi dito, ang bansang Israel, mula noong October 7, 2023, na kung nasaan po ay pinasok po sila ng terrorist ng mga Hamas, na hanggang ngayon po ay ilang bansa, parang 7 nations, na talagang gusto na talagang patuloy na dinidigma po ang bansang Israel, ngunit hindi po talaga nananatili po yung kapangyarihan nila. So, ang sabi pa ho dito, kingdom against kingdom, kaharian sa kaharian. At saka mayroon pong mga famines, mayroon pong mga tagutom na mangyayari, mayroon pong mga earthquakes, kumbaga sabi nga po dun, in many parts of the world. At hindi lamang po yun, yung mga lindol, mayroon pong mga tsunami, yung mga malalakas na mga bagyo ulan ay naranasan po natin hindi lamang sa ating bansa kundi sa iba't ibang mga bansa. So nung last 2 weeks nabalitan po natin yung about sa Thailand, na kung nasaan po sabi nga ay bagamat kahit na matatag, kahit na kumbaga ay strong ang building nila, ngunit sabi nga po doon, pag dinaanan po ng 7.8 magnitude, intensity, na talagang sabi nga gumuho talaga ang building na yon. Kaya darating yung time talaga na ito po yung sinasaad sa Biblia, mangyayari po ito. Kaya sabi nga po doon, yung mga balita po na sa mga social media, narinig po natin, nababasa po natin, ito po isang paraan para para tayo na mga anak ng Diyos, na followers ni God, na believers ng ating Panginoon, ay patuloy na tumatahag sa atin pong pananampalataya. Amen po. Kaya sabi nga po doon, mayroong shaking na nangyayari. Kasi po ang shaking is a symbol of change or transition. Amen. Shaking is a call to acknowledge God's power. Shaking is a period of testing.
difficulty, or even a temporary loss of faith. So, nandun talaga, nakita po natin na talagang niyayanig, no? Niyayanig na tayo ng ating Panginoon, no? Para may acknowledge natin na talaga siya lamang ang makapangyarihang Diyos at walang magagawa ang tao. Kaya sabi nga po doon, ang Shekinah period din ng pagtitesting sa atin, yung ating pananampalataya, na sabi nga po doon, marami na po tayong mga narinig na mga katuruan, na talagang sabi nga shakening ng atin pong pananampalataya, ng atin paglilingkod sa ating Panginoon, Kaya sabi nga po dun, dadaan po talaga tayo sa ganong mga shakening. Lalo tigit po tayo ay patuloy na lumalakad at patuloy na talagang sumusunod sa kalooban ng ating Panginoon. So minsan po mayroong mga temporary loss of faith, Kaya pag minsan nililiglig tayo po sa pamagitan po ng ating pananampalataya. Pero mga kapatid, huwag tayo mawala ng pag-asa. Ang Diyos po natin ay ang Diyos ng pag-asa. Sabi dito, yung trials and tribulation which lead to shaking are not meant to be punishment, Hindi po ito yung talagang sabi nga, kahit nakaranas ka ng tribulation, nakaranas ka ng trials, para ma-shake, ito po ay hindi ibig sabihin na ikaw ay pinarurusahan ng Diyos. Amen po. Ito po ay opportunity mo, Opportunity na isang Kristiyano para lumago tayo spiritually, Para ma-refine po ang ating mga karakter at lumalim po tayo sa ating pananampalataya. Minsan po pinadadaan talaga tayo ng Panginoon sa mga sitwasyon na yan. Pero nandun lagi makita po natin na ang sino man nagtitiwala sa ating Panginoon, sabi nga tumatatag, lumalakas ang kanyang faith dahil kasama niya ang ating Panginoon. So mayroon pong 3 bagay lang ako na ibabahagi po dito, Things that cannot be shaken, Ito po yung mga bagay na hindi po natitinag, sa Bible. Ang sabi po dito sa Jeremiah 31 verse 3, sabi dito, The Lord appearance to me from afar, saying, I have loved you with an everlasting love. Therefore, I have drawn you with loving kindness. Ang Panginoon ay napakita ng una sa akin na nagsasabi, oo, iniibig kita ng walang hanggang pag-ibig, kaya't ako'y lumalapit sa iyo na may kagandahang loob. So una, God's everlasting love to His people. Hindi po ito natitinag yung pagmamahal ng Diyos sa atin, sa bawat isa po sa atin. Amen po. Kaya sabi dito yung everlasting love, sabi dito, ini-emphasize yung pag-ibig ng Diyos na hindi po temporary, At hindi po ito or conditional. Sabi dito, ito po ay permanent at unconditional ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Sabi dito, it is a love that transcends time and circumstances. Pag-ibig na lumalampas sa panahon at pangyayari. So, kailangan po natin, maunawaan po natin na mula pa talagang minahal na tayo ng Diyos at hindi po ito masishaken. Amen? Ito po ay pangako ng Diyos. Sabi dito, loving kindness. Ibig sabihin ng loving kindness refers to deep and tender affection, compassion, and faithfulness toward His people. Then, mayroon po tayong reassurance and comfort. It assures believers that God's love is constant. Amen? Yung ibig sabihin, tuloy-tuloy ang kanyang pag-ibig, matatag ang kanyang pag-ibig. Sabi dito, regardless of their circumstances or mistake, matatag anuman ang kanilang kalagayan o pagkakamali, nandyan pa rin ang habag ng Diyos sa atin. Ang sabi ng John 3:16, na gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na sino man sumampalataya kay Kristo ay hindi mapapahama, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, ibinigay ng Panginoong Yesus, ang kanyang buhay na sino man sumampalataya hindi mapahamak sa apoy ng impyerno, kundi magkaroon siya ng buhay na walang hanggan, Tunay nga, dakila ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ibinigay niyang buhay niya. Marami siyang natamo ng mga sugat, hirap, pasakit, nagpasa ng krus. Amen po ba? At napako pa sa krus ng Kalbaryo para ikaw at ako ay magkaroon ng tunay na buhay na walang hanggan. Yung pag-ibig ng Diyos ay walang kapantay, walang katulad. Sabi po dito sa Romans 8:39, nothing in all creation will be able to separate us from the love of God that is Jesus our Lord. Wala po ditong inilalang
na makakapag-separate sa atin sa pagmamahal ng Diyos na kung nasaan walang iba kundi ang ating Panginoong Yesus. Sabi nga, si Jesus lamang ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakaparoon sa Ama kundi sa pamagitan lamang ng kanyang pangalan. Amen po. Walang pangalan sa silong ng langit, sukat na ibinigay ang Diyos na maligtas ang tao dahil mahal niya po ang bawat isa po sa atin. Kaya po, dapat po tayo may tamang relasyon sa Diyos kasi po ang relasyon sa Diyos ay nakakaligtas sa atin. Hindi po yung relihiyon, no? Ang relihiyon. Kaya ang gusto ng ating Panginoon na siya lamang ang ating sambahin sa espiritu at sa katotohanan. Yun, malapit na huli ang Mayo. Iba't iba na namang seremonya na ginagawa ho ng mga tao. Dahil ito po ay isang karumal-dumal sa harapan ng ating Panginoon na huwag tayong sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Dahil ito po, mga Diyos-Diyosan na ito, sabi nga po doon, ay hindi kalooban ng ating Panginoon. So, sabi po dito sa Hebrew 13 verse 8, Jesus is same yesterday, today, and forever. Si Jesus ngayon, no, ang kahapon, ngayon, at magpakailanman. Hindi nagbabago ang pag-ibig ng Diyos sa ating mga buhay. Bagamat, kahit gaano tayo kamakasalanan, gaano man karumi tayo sa harapan ng ating Panginoon, once na i-confess natin ang ating mga salita, ang ating pong mga labi, ang ating mga kasalanan, God is faithful and just to forgive us. Amen po. Kaya maraming mga tao na hindi kaya makalapit sa Diyos dahil makasalanan sila. Mali po yung mga pananaw ng mga taong yun, na dapat sila'y maabot sila at mapaalalahanan na once na ikaw'y lumapit, kayang-kayang baguhin ka ng Diyos, kayang-kaya kang linisin ng ating Panginoon, no? Sabi nga po, kahit garumi ka man, gaano ka man karumi, sa harapan ng Lord, kayang-kaya kang linisin ng ating Panginoon sa pamagitan ng kanyang banal na dugo. So, ang sabi nga po dito, no, sa Isaiah 54 verse 10, ito na rin yung pag-ibig ng ating Panginoon. Though the mountains be shaken and the hills be removed, yet my unfailing love for you will not be shaken, nor my covenant of peace be removed, says the Lord, who has compassion in you. Amen po ba? Kahit mawindang man, mawala man, ma-shaken man, ano, ang mga bundok, no, ang mga hills ay ma-remove, ngunit ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nagmamaliw. Siya ang Diyos na mahabagin. Siya ang Diyos na tunay na nagpapatawad po sa atin. Kaya lumapit po ang bawat isa, humingi ng tawad, tulungan ang ating sarili na mailapit natin ang ating buhay po sa ating Panginoon. So, number 2, ang kanyang kaharian. Ano ho ang kanyang kaharian? Ano ibig sabihin ng kaharian? Kingdom means God's reign and rule, not a physical territory or location, but a realm where God's authority is acknowledged and obeyed. Ito po ang Diyos ang naghahari at namumuno, hindi yung sa physical na teritoryo o lokasyon, kundi itong kaharian na kung nasaan ang otoridad ng Diyos ay kinikilala at sinusunod. So, kailangan po natin, no, na talagang pagharian po tayo ng Diyos. Amen po. We are the kingdom of God. At kung walang kingdom, walang kaharian. Dahil may hari po tayo, walang ibang ating Diyos, at tayo po, we are the kingdom of God. Nananatili po ang kaharian ng Diyos sa atin pong mga buhay, and we are the kingdom of God. So, ang sabi po dito, no, sabi dito sa Hebrew 12 verse 28, no, therefore, since we are receiving a kingdom that cannot be shaken, let us be thankful and so worship God acceptably with reverence and awe, for our God is a consuming fire. Amen po. Dahil nga, sabi nga, ang ating tinanggap ay kaharian ng Diyos, no? Kaharian ng Diyos, no? Ay na hindi na matitinag, kaya dapat laging pasalamatan at magpuri sa Diyos na may paggalang. Amen? So, ibig sabihin, paglingkuran natin ang Diyos natin hanggat buhay, hanggat malakas po tayo. Amen po ba? Dahil tinanggap po natin, no, ang kaharian ng Diyos na siyang nananatili po sa atin. Kaya sabi nga po, hallelujah, no? Sabi nga po dito, magpasalamat po talaga tayo sa ating Panginoon. Magpuri po tayo, ibigay po natin yung the best, no, na the best po na buhay po natin, na masunod natin lagi ang kalooban ng Lord, upang mapangiti natin si God, para maluwalhati natin ang ating Panginoon, no? Amen po ba? Kaya sabi nga doon sa Matthew 6:33, no? Ito po yung atin pong
favorite verse, no? But seek ye first the kingdom of God, no? Unahin muna po natin na hanapin ang kaharian ng Diyos and His righteousness, ang kanyang katwiran, and all those things shall be added unto us. Pag yun po ang kaharian ng Diyos ay inuna natin at sinusunod po natin na matuwid tayo sa harapan ng God, idaragdag po ng Panginoon ang lahat ng ating mga pangangailangan. Amen? Hindi po tayo pagkukulangin ng ating God will make a way. So, ang sabi po dito sa Mark 1 verse 15, dahil po ang kaharian ng Diyos ay malapit na, yung wala pa po, no, na hindi pa po na pinagaharian ng ating Panginoon, sabi dito, mag-repent and believe in the gospel. Amen po ba? Sabi dito, the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel. Kaya kailangan po natin ibahagi ang salita ng Diyos. Amen po, dahil ang salita ng Diyos ay, sabi nga po doon, ay hindi natin matitinag. Amen po ba? Unshakable ang word ng Panginoon. Kaya pag may salita po tayo ng Lord, no? Sabi nga doon, dapat panampalatayan natin ang salita ng Diyos. Dahil once na may salita tayo ng ating Panginoon, anumang bagay na hilingin po natin sa ating Panginoon, ay ibibigay niya. Amen po ba? So, praise God. So, number 3, eternal union between Christ and believers. Walang hanggang pagsasama sa pagitan ni Kristo at ng mananampalataya. Sabi dito sa Galatians 2 verse 20, I have crucified with Christ, and I no longer I who live, but Christ, no, who lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave Himself for me. So ito po, ini-emphasize po dito sa verse na ito, na ang believers are united with Christ in His death and resurrection, and that Christ's life is lived within them. Amen? Ito po ay nasa sa atin. Amen? Siya po ay nananatili sa ating mga puso. Kasi po hindi na po, no? Tayo po ay kasama na kinuresucify na ni Jesus. So tayo po ay bago ng nilalang. So ang kailangan po natin, mamuhay tayo ayon sa kalooban ng ating Panginoon. Amen po ba? So sabi dito, minsan po, kung titingnan po natin, yung mga bagay na ito, na talagang nagbibigay sa atin ng inspirasyon, no, para magkaroon talaga tayo ng tunay at tamang pagkikilala sa ating Panginoon. So marami na pong mga Kristiyano, no, maraming mga Kristiyano na kung nasaan, kung titingnan po natin ay marami nang nawawala, mga Christian, even po yung even the very elect ng God ay talagang nakita po natin dito na kumbaga sila po ay nawawala na, no, nanghihina. Pero ang sabi po dito, no, sa trials na yan, no, sa tribulation na yan, ito po ibig sabihin na talagang matuto talaga tayo na magtiwala sa ating Panginoon. Amen po ba? Kaya po, sabi dito, how to remain unshakable. No, sa panahon ngayon, no, sabi nga ay pasama ang mundo natin. Marami po na mga nakakaranas ng mga nakakaranas ng mga karamdaman, sakit, nawawala ng trabaho, no, nanghihina sa pananampalataya. Kaya sabi nga po dito, mayroon din po akong inihanda, how to remain unshakable. No, how to remain unshakable. O na dito, stay connected with God. Dapat tayo po ay may connection sa ating Panginoon every day, every hour, every minute of our life. Amen? Sabi dito, no, dapat mayroon tayong daily devotion. No, daily devotion. Dapat isipin natin na nung tayo po ay bago pang Kristiyano, di ba napag-aralan po natin yung 5 steps to Christian growth. Kaya po, alam mo, blessed po ako sa isang lingkod ng Panginoon na minsan po ay naano po ako, na-open ko po yung kanilang, yung live po nila. Kahit po siya ay hinahangaan ko siyang pastor, no, isang spiritual leader po siya na nakita ko talaga yung kabanalan niya. No, sabi nga po doon, 3 hours, nagpipray po siya. No, 3 hours, biro imagine, no, 3 hours, sabi niya, 1 oras talaga nag-speaking in tongues siya. No, speaking in tongues, 1 hour yun po. So, sabi nga po doon, yung connection niya kay God. Kasi po, once na wala tayong connection, madali po tayo talaga masishaking. Amen? Madali po tayo matitinag. Madali tayo manghihina. Madali tayo mangamba. Madali tayo matakot.
Pero ang sabi nga po dito, may connection po tayo kay God. Nananalangin, nag-worship, nagpipray po tayo, no? Sa umaga, bago matulog, nandun po makita po natin dito na ang Diyos po natin ay patuloy na kumikilos sa ating buhay. Ibig po sabihin, hindi tayo malulubat. Ang cellphone, pag hindi po natin ito, yung tawag dito, yung kinoconnect o china-charge, ito po ay nalulubat din. Amen po ba? Nalulubat, no? Kaya ang sabi nga po dito, pag nalulubat, dapat i-charge po natin. Kaya dapat, ang Kristiyano po, para hindi matitinag, dapat po ay nakakonect po siya. Nakakonect po siya sa ating Panginoon. Sabi nga po dito, lagi po din natin i-honor ang ating pong body sa ating Lord. Sa Romans 12 verse 1-2, brethren, I urge you to offer yourself, your life to God as a living sacrifice, holy and acceptable. Amen? Nagpipray pa tayo, nag-worship pa tayo, may devotion pa tayo, no? Then yung ating buhay ay nagiging kalugod-lugod pa sa ating Panginoon. Kaya alam nyo, pag lagi po tayo nasa presence ni God, nakikita po natin na God is changing us from glory to glory. The way we speak, the way we act, no? Doon nakita po natin why. Kasi po yung glory ni Lord ay nakikita sa iyo. Pag lagi kang nananalangin, pag lagi kang nagbabasa ng salita ng Diyos, kumukha ka na ni Jesus. Amen po ba? The glory of the Lord is upon you, is upon us. Amen. So, sabi dito, connected with your local church. Ayan. No, marami ngayon na magsimba na lang sa isang buwan, isang beses lang. Para bagang binibigyan na lang nila, o sige lang, mas marami pang mga panahon na pumupunta sa mga party, no, sa mga kahit na linggo, maglilingguan, yun, nakikita po natin yan. Alam naman nila pag linggo, yun pa ang ginagawa nilang kanila po mga activities na kunasan hindi naman nagbibigay ng kaluguran sa ating Panginoon, no? So, sabi po dito, no, na talagang sabi nga, yung connection po natin sa local church, dapat mayroon po tayong local church na inaatinan. Amen? Kaya sabi sa Hebreo 10 verse 25, sabi dito, not neglecting to meet together. Huwag niyong kaligtaan na mag-meet kayo, no? Magkita kayo together. Lalo tigit po tuwing Sunday service. Huwag ho natin yung kalimutan. Kaya yun ho ang sinabi ng ating Panginoon na we have to worship Him, no? Paglingkuran natin ang ating Panginoon at ibigay po natin talaga yung Sabbath day. Amen? So, sabi dito, we have to attend service regularly. Involve po tayo sa mga small group studies, serving various ministries. Kung anong ministry mo, sige, magpatuloy ka lang, ganapan mo yan. Then, maging consistent ka lang sa iyong involvement. Amen? Pag nakita ni Lord ang puso mo, ipopromote ka ng ating Panginoon, no? Ipopromote ka ni God, no? Kung akala nila, pag hindi ka man nakita ng mga pastor, ng mga leader mo, dahil maayos o consistent talagang iyong pagsunod sa Lord, ipopromote ka ng ating Panginoon. So, sabi nga po dito, no? Number 3, last na po, obey and follow God's command. Paano po, no? How to obey, no? Sumunod, at iba naman yung follow. Sabi dito, pag sinabi pong obey, submit to the authority. No? Submit to the authority. Pag you follow naman, move or go. Ibig sabihin ka to ng fishermen, di ba? Nag-follow sila kay Jesus, na sige, iwanin nyo yung inyong lambat at sumunod kayo sa akin at magiging fishermen kayo ng mga kaluluwa. So, ibig po sabihin, ang sabi po dito, once na tayo mag-obey sa ating Panginoon, ano man mangyari, hindi po tayo matitinag. Why? Umobey kasi kasama natin si God. Pag nag-obey tayo, nandun ang blessing, nandun ang favor ni God, nandun yung presence ng ating Panginoon. So, ang sabi po sa Deuteronomy 28 verse 1, and if you faithfully obey the voice of the Lord your God, being careful to do all His commandments that I command you today, the Lord your God will set you high above all the nations of the earth. Ibig sabihin, nandiyon yung favor, no? Ibig sabihin na talagang ikokomand ni God ang mga pagpapala sa iyong mga buhay na yung sabi nga ay yung mga unexpected blessing, no? Yung hindi mo kayang unawain na nangyari sa buhay mo. Lord, ganito lang ako dati, bakit ganito? Yung sabi ko nga, praise God, no? To God be the glory, napatutuo ko na ito na sa hinagap ko hindi ako makakarating, no, na talagang sabi ko nakarating po ako ng
Canada. Nakarating po ako ng Singapore ng 2 beses. So, kumbaga sabi ko nga, unexpected blessing because, sabi nga, once we obey the voice of the Lord our God, sabi dito ng Panginoon, I will command na ikinukuban nyo today. Sabi dito, ang Panginoon naman ang magbibless sa iyo. So, kailangan lang po natin sumunod para yung favor ni God, yung blessing ni Lord. At especially po, may maraming mga problema na talagang kinakaharap natin. Maraming problema na inilagay ng kaaway, may shakening. Pero salamat po sa Lord. Pag nagpatuloy tayo sa ating Panginoon, hindi tayo matitinag, hindi tayo mawawalaan. Amen po ba? Kaya sa Deuteronomy 28 verse 8, ito na po ang last, the Lord will command the blessing. Yon, God will command the blessing in your storehouses and in all to you which you set your hand. He will bless you in the land which the Lord your God is giving you. Amen po. Kaya may pangako sa Lord Sabi dito, sa Psalms 91, 10 verse 11, no evil will conquer you, no plague will come near your home. Yun ang pangako ni Lord sa atin, na mga sumusunod sa Kanya. Kaya nandun yung protection ng Panginoon, kaya always declare, confess the word of God, yung mga pangako ng Panginoon, anuman mangyari sa mundo, anuman mangyari sa kapaligiran natin, once na tayo po ay may salita ng ating Panginoon, hindi po tayo masishaken. Amen po ba? Amen po. Kaya sabi dito, ito na lang po, last word ng Panginoon, pangako niya sa Isaiah 41 verse 10. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Praise God. Mayroon man ho tayo, sinashaken man po tayo ngayon, family, relationship, sa ministry po natin. Fix your eyes unto Jesus. Be strong in the Lord. Amen po. Kaya, praise God. To God be the glory. Tayo po'y manalangin. Father God, in Jesus' name and by the power of your Holy Spirit, we thank you, Lord, for your favor and blessing, O God, today. Panginoon, ako nasaan ang iyong mga salita nawa ay magbibigay ng kalakasan, inspirasyon, Panginoon, sa anuman, Lord, O God, mga shakening na nangyayari, Lord, sa buhay ng aking mga kapatid at sa mga tao na, O God, na nakapakinig nito, Lord God. Lord, strengthen their faith, empower them with the Holy Spirit. Anuman may sakit karamdaman man, Lord, touch them, Lord, touch their body, Lord. I sprinkle the blood of Jesus over them. In Jesus' name, salamat po, Ama. At ngayon pa lang, Panginoon, sinisilwan na namin ang banal na dugo, O God, ang mga salita mo na narinig po ng bawat isa po sa amin. Lord, salamat. We thank you. And we give you praise and we give you glory and honor and thanksgiving. In Jesus' name, this we pray. Amen and amen. To God be the glory.